gabi pag-usap mga angkol ug mga auntie. Tugutin na sabgon ninyo na mga ina sa tagkatahuran ini mga orasaha. Magandang gabi po sa iyo show. Sa inyo mga kabisyo. Ayan, kumusta naman ang ating mga angkol dyan? Ikaw, Col, na nakatutoy habang kasama din si auntie na nakatutoy din. At syempre sa ating mga pamangkin din. Ayan, welcome once again sa ating programang Totoy na Lab. Ako po, si Totoy Bato, ang inyong Uncle Totoy. Ayan, check attendance natin yan ha. Sa mga hindi pa nakatutoy, invite natin sila na mutotoy pag 9 p.m. hanggang 12 midnight ha. Ayan, syempre, awards naman mga kabisyo. Hello po sa mga nanonood sa atin no, sa Love Radio Manila page. Ayan, sa Facebook. Naka-Facebook live po tayo. At nasa TikTok din siguro yan. Nasa TikTok. Ayun. Huwag niyo pong kalimutan, no? Aking fan page, Totoy Bato Love Radio Manila, Totoy Bato Official. Shout out po sa inyo dyan. At ang pinag-usapan po natin dito mga kabisyo, hindi naman ako galit sa mga boss, ha? Gusto ko lang pag-usapan to kasi nakakatuwa, no? Halimbawa, ikaw, dati ka may boss na ayaw mo. Siguro, eto napapanahon na ilabas mo na yung galit mo. Hindi naman siguro ngayon, ha? Wag mo akong masamain po mga kabisyo. Gusto ko lang tong pag-usapan kasi para naman shoutout sa mga boss po dyan na nakikinig, nanonood sa atin. Kahit papaano naman, minsan, malalaman din ninyo na mali pala yung ginagawa nyo. Tayo kasi, minsan din, hindi natin alam na mali pala yung ginagawa natin unless we are being corrected. Ayan, at eto, ang pinost ko po doon sa ating fanpage mga kabisyo ay pangalanan ang mga katangian ng isang masamang boss. Bakit ayaw mo sa boss mo? Nung dati mong boss, ha? Kasi wag namang boss mo ngayon kasi Lucy, yun na yung kigol. Ayan, shoutout muna tayo mga kabisyo sa nag-message sa ating fanpage, no? Sa Totoy Bato Official at ang shoutout ni si Frankie Paggunsan. Ayan, nakatutoy siya ngayon, no? Salamat sa pagtutoy. Si Jenny Ann Sawadan din. Sabi dito, Lodi Totoy Bato, listening from Abra po. Ayan, every night po nakikinig Sir Idol. Medyo broken po kaya nakaka-relate po sa mga played music. Ayan, code name Jargon. From Abra. Ayan, grabe ng mga nakatutoy pala na sa atin, no? Si Kim Kate. Ayan, good evening po Totoy Bato. Isa po akong taga-subaybay sa inyo. Bisaya din po ako at matagal na ako nakikinig sa programa mo. Salamat, no? Nakakatanggal ka kasi ng stress. Ako, love ko po, boss ko, as in true love. Very good, no? Si Kuan ba? Ang shoutout din kay Alberto Villamor sa mga road warriors na nakagrab pa. Nakagrab ngayon. Ayan, shoutout po sa inyo. Marami kayo. Saludo tayo dyan, no? At si Jaman pala, no, na nakatutoy sa atin, no? Sa mga members ng Lala Move Grab drivers pala. Nung nakaraang Biyernes, nagulat ako kasi may binili ako sa Alphamart. Ayun, tontuwa sa akin. Sabi, nitutoy na ko. Ayan, Jaman! Ayan, shoutout sa inyo po. Mabuhay po kayo. Yan. Okay, basahin na po natin yung mga pangalanan ng mga katangian ng isang masamang boss. Hindi po ako galit sa boss, ha? Well, in fact, ang bait-bait ng boss namin dito sa Love Radio, sa Manila Broadcasting Company. Talagang yaward. So, Jayhan Perolino, lagi kang pinapahiya at ang pinakamasamang katangian sa lahat yung sinusumpa ka. Ayan. Sabi ni Janet Gumikad, di binabayaran OT. Ang bihira naman, gidaginot pa. Junex Sumblingo, Don Pakondo toy. Talagang nung araw itong mga pangalan na to Di ba? Don Pakondo. Ayan, Jobert na Bertodaso. Ayan, dinadaya ka sa sahod, wala sa minimum at lagi kang overtime na walang bayad. Base ito sa experience ko. Ayan, shout out sa lahat ng mga Bulacan Overdrive, no? Ayan, sa mga team Kulirit. Yon. Ayan, Belarmino Elisa. Sabi niya, feeling may-ari ng company. Pero di ito, trabahante. Rex Agawili, sabi, awards to, no? Madami yung ganyan na mga ibang lahi. Uy,
pang nagsasalita, judging ka agad. Tas puro output ang hinahanap kahit na sobra-sobra na sa oras ng trabaho. Oy! Shout out sa mga PSG ng Magsaysay Institute of Shipping. Yo, Wardzo! Ano, totoo ba itong mga, PSG talaga to? Ha? Or Pulisagate? Shout out dyan sa Magsaysay Institute of Shipping. Ace Lunares, sabi niya, boss ko, sige ragtutoy. Pasagdan ng empleyado sa trabaho. Away po angod sa niya. Yan, Ariel Ortega, delay magpasahod. Ay, nako, laming lusion ang kigol. Sabi ni John Haiku Tasi. Sabi niya dito, Kol, Totoy, wahas manugo, tapulan kayo. May galit Si Marvin Rodriguez Lim, micromanagement to the highest level na mapapamura ka. Ha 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 ha. Nay Don Pacondo, sabi ni Tin Rivera, Don Roberto. Sabi ni Ronnie Tayan, Don Monyo. Grabe naman. Hoy! Huwag ka naman ganon, hoy! Ayan, shout out po sa ating mga mababait na mga boss dyan. May, ano lang to ha, pinagtatawanan lang natin to. At least kahit papaano naman, ma-remind din natin yung mga nasa kataas-taasan. Sabi ni Jor Lambino, micromanager. Yan ang sinasabi kanina, no? Ariel Gabon, sabi dito, masamang boss, hari ng kigol, gahig puno, makagagahom sa tanan. Uy, grabe. Sabi ni Junex Abastillas, boss, sabos. Edgar Berwega, adik. Uy, salamat sa mga nag-heart at thumbs up. Saka tumatawa din naman mga kabisyo, no? Maganda to kasi at least kahit paano, ikaw naman ngayon, nakaka-relate ka rin naman, no? Siguro yung dati mong boss, kaya umalis ka, eto na yon. Sabi dito ni Rodney Gomes, manyakis pero juts. Ganun ba? Baka gikap-kap ni mo tapos pagkap-kap mo, maliit. Aiden Miel, Miss Dragonesa. Oy, wala yung ganda ni Dragonesa, no? Dragon eh. Janmar Rosauro, quit lang. Dating boss kong kalbo. Ay nako. Ayan, no, shoutout po sa mga nanonood sa atin sa Facebook Live ng Love Radio Manila at sa TikTok din, nandyan din tayo at nakashare din sa ating fan page sa Totoy Bato Official. Okay, so tuloy-tuloy po tayong pag-usapan dito sa ating FB Live at tuloy-tuloy po ang ating music sa 90.7 Love Radio. Kinigyapon si Totoy Bato para sa ating programang Totoy na Love, dinhilang sa Love Radio Manila. Yo, Wardzo! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!